Some of us need to touch grass every once in a while. First off, I was hired for the event to work. I didn't use any connections to get a pass. Big hit, minsan ang hit ang mga army. Everyone unites when it comes to BTS. Siya ang magbabago at magbibigay ng bagong angulo. Putya, brand new. Madaling ma-misheard yun Sa pantawa, tasapakin ko yung tong screen. You know how we Dubidubidap-tap. Kamusta yung mga cancers at mga BTEs? Ako nga pala si Paulo, ang matagal ng fan ng BTS noong 1970s pa. So nagkaroon ng issue kay AC, Bonifacio, and Niana at ang mga army sa kanila kasi kamakailan merong pop-up event ang BTS at nainis yung ibang mga army kasi bakit daw invited itong mga influencer na ito na di naman sila kasama o di naman sila supportive sa pag-share no streaming para magkaroon ng points para mas lalo makilala itong mga bulletproof Boy Scouts na ito ay nainis sila dahil doon. Ngayon, naglabas ng mga tweets itong dalawang ito. Sabi ni Niana ay some of us need to touch grass every once in a while. Konti lang, touch grass o sabon. At sabi naman dito ni AC, there are so many stories being made up here and I've never been one to stay quiet when I know it isn't true and people are starting to call me disrespectful names. I understand the frustration because of how loyal you guys are as an army. First off, I was hired for the event to work. I didn't use any connections to get a pass. I didn't even know who the event was for until the night before. This is part of what I do and as a breadwinner, I have responsibilities to take care of. I hope people understand that but if anyone's willing to pay my bills, I'll gladly accept. O siguro marami din mga armies dyan na masyado nagko-focus sa mga ganong bagay-bagay na hindi nila alam na meron tunay na business, real world na galaw sa loob ng music industry tulad ng BTS na kailangan din nila to mga influencers na ito. Syempre hindi ko naman parang bias kasi influencer din ako pero iba kasi yung support na ginagawa nyo. Di wala namang nagtatanggal sa pinaghirapan nyo doon. Kawawa naman talaga. Doon sa trabaho ng mga influencer na yon. Kasi kahit sabihin natin sikat ang BTS, kasama talaga sa industry nila yung pag-push ng marketing na ito. Ito ay hindi ito parang corrupt na system. Ito yung industry nila. Pero mamaya meron din naman mga corrupt na galawan dyan. Mamaya pag-usapan natin yan. I also hope we can move past the finalo lang kasi ni J-Hope at Jungkook and ngayon lang naging fan narrative. Kasi sinabi niya rito na noong 2017 pa daw may mga fans din na nagsabi tungkol dito na matagal na siyang fan ng BTS bago pa siya nag-iisang influencer. So, yung lang inggit lang sila, hindi sila finalo ni Jungkookie Monster pero nakakansel sila dahil dito. Kasi sa at the end of the day, si J-Hope at si Jungkook ay finalo si AC at si Niana. So, ibig sabihin, na-approve to. Hindi lang naman to para mga tambay sa kanto, di ba, ng mga unemployed na mga Koreano. Sila ay mayroong mga manager, mga multi-million, multi-sambyutsal won na talagang inaaral nila lahat ng mga influencers na kukunin para sa mga ganito klaseng projects. Kaya yung mga toxic na army na nagiging masyadong parang mamanahin nila yung mga pangarap ng kanilang mga idols ay masyado ng para-social. So hindi kayo kilala no OT7 kahit gaano pa kayo magalit doon. Pero sa pagsa-stand sa BTS, hindi yun ang basihan sa kahit anong fandom na merong scoring. Kasi kung merong scoring, lagi kang matatalo ng mga unang pat. Ayoko sa lahat yung mga ganong klaseng tao na Ako naging fan ako nito bago na ano, gusto mo ng medalya? Gusto mo ng trophy? Wala namang paki doon yung management kasi mas lalong lalaki lang kung mas maraming taong involved. Kung inclusive itong fandom na ito, di ba? Sa other side naman, sinabi ito na isang BTS fan account, we're calling out an unfair system here, especially with ticketing coming up. What do you mean this keeps happening over and over again? Of course, privileged people won't understand. Kasi unang-una wala silang pake. That's exactly why the justice system in the Philippines feels so messed up. How is it that when you call out unfair system, you're the one who ends up being in the wrong? Kasi siguro sa execution. Tama to na sana ganito rin tayo involved sa hustisya sa Pilipinas. Ina-apply natin sa mga hobbies natin, mga interest natin. Pero alam nyo rin naman yung kalakalan na nauna pa nga yung mga kamag-anak ng mga may ticket, yung mga ticket selling dyan before pa sa mga nagbabayad. Ito tama to kasi yung tinatarget nila yung industry, hindi si Niana o si AC. Hindi na need yung mga nagtatrabaho doon sa industriya. Yung industriya mismo ang i-call out nyo. Yan yung hanapan nyo ng mga nandadaya tulad ng mga nagsascalp, yung mga merong under the table. Yan ang dapat ma-call out. Hindi sila na kinukuha lang ng mismong management ng BTS, di ba? So ito mga nakita. Ayan kasi, pwede naman kasi maging low-key fans. Ha. Calling to Miss AC Bonifacio pag BTS ang usapan, there is no high or low cortisol. Artist or civilian, o militar. Everyone unites when it comes to BTS. That's what being an army. Hindi yung finaload ka lang, pocha. Grammar pa lang, pang BTS. Nang BTS, then biglang army ka na since 2017. Crying emoji. You're an artist. Pocha, ang dami. You should be promoting the army's voting and streaming because you're the public figure. Many people follow you. It's not like you're shouting that you're an army. Army!
but you don't have anything to contribute to the fandom instead of bragging about being an army since 2017. Why don't you just be low-key fast as nagmamarunong ka pa kung paano nila gusto i-plug? We're not jealous without an A because of BTS following and paying attention to you. Talaga, uy. Because there's no such thing as MB. Because all of BTS's army's priorities are. But the army in the Philippines are just in the wrong country. Military army? Hindi din naman. Masisisi ang army kung magalit sila. O nag-enjoy ka masyado gumamit ng comma. Because it's no joke what they're doing for BTS, for voting and streamings, even depending BTS. Depende kung dedepensahan nila ang BTS to criticize from all fandoms and antis. Kasalanan talaga to ni Spotify at mga influencer. And nabawasan ako ng brain cell nung binasa ko yun. Hindi po requirement ang kahit ano, wala pong 10 commandments ang BTS kung paano ka magiging fan. Kung narinig mo yung isang kanta nila 1 year ago, tapos sinuporta mo ulit, nakinig ka ulit album nila, fan ka pa din. Walang karera ang pagiging isang fan ng kahit anong fandom. Siguro kung wala ka na ibang personality besides maging isang BTS army, then kasalanan mo na yun. Nagre-reflect to sa'yo. Kasi yung mga ganitong klaseng parang panggi-gatekeep at double standard, sobrang toxic nito at lalo lang hindi madadagdagan yung fandom sa mga ganitong klaseng fan. So sana hindi kayo ganyan. Isa to elite unemployed knowledge na hindi ko alam na kailangan pala i-share mo at mag-voting. Ano pala to? Requirement pala to. Kaya geto rin kainit ang iyong diwa pagdating sa mga requirements sa trabaho at sa mga school requirements. Pero okay lang yun. Suportado kita. So please, BTS OT7, pakikuha tong fan na to, pucha. Siya ang magbabago ng siya magbabago at magbibigay ng bagong anggulo sa buong multi-billion Korean won BTS. Nasa kanya lahat. Dahil dyan, dahil isa akong fanboy noong 1960s, manonood tayo nitong 3 nilang bagong kanta sa Arirang. So syempre dahil heavily copyrighted to, salamat ka lang kay Mr. Editor para di tayo makopyright ng BTS. Baka dali nila tayo sa pop-up event nila bilang isang influencer. Ito na yung aking entrance para masali doon, para mabash din ako ng mga toxic na armies. Hindi ko ba tayo translate muna? Wait, translate. Google Translate. BTS 2.0. Minsan big hit, minsan ang hit ang mga army. Old Boys ba to? Old Boys reference yan Yung fight scene dyan. Oo nga, ayun pakilagay na lang dyan yung reference na to na Old Boys. Itong parang tunnel fight scene na to. Jimin! Meron pa ako nakalala nyo, meron pa tayo picture niya. Never forget. Magkakaroon ako ng epilepsy dito, okay? Tanda na ata ako masyado para dito. Okay, maganda pa rin talaga choreography nila. Ito mga nasa gilid, para ako nasa Tekken, yung mga naggaganon sa gilid. Panoorin niyo Old Boys, okay? Panoorin niyo siya. Kahit alam ko matutrauma rin kayo pagkatapos doon. Go, Jimin! Pucha brand new. Yung nakita ko sa SM, Pucha brand new. Sigurado kami gagawa nito na parang 30 minutes na breakdown ko na ibig sabihin nito, bakit nasa spine niya, bakit nag-iiba yung face of the movie. Alam ko na mga fandom. Feel me, not let it be. Let it Hey! and it's split. Hey! Naalala ko nga dito yung sa Squid Game itong CR na to. Pero baka masyado ako naghanap ng mga references. Ito, iniisip ko dito yung isa pang movie na yung sinabi niya you caught me at a very parang weird time in my life. Ang movie yun? Sa Fight Club. Okay, sige. May ako suscorean niya. Pakinggan muna natin lahat. For now, okay to. Okay to. Parang panimula na natikman ko ulit lahat ng BTS. Ito yung Swim. Ito yung pop-up event nila, di ba? Ito yung Spotify BTS Swim Side Pop-up in Manila. Ito yun. So dito nakabase yung buong kasi dito mga pirata. Parang museum. Uy! Kilala tong artista. Sydney Sweeney. Ano pala to Pirates of the Caribbean. Swim. Ito si Zorro. No. Swim. Jimin!
I just wanna die. Ano pala, One Piece pala, ti. Bakit si Jimmy lang pinauhubad nyo? Wait lang, di ba titignan niya kanina yung barko? Okay, nasa loob na siya ng barko. Okay. Manaliligo sila sa mga fans nila. Or, ang metaphor nito ay dapat maligo yung ibang toxic fans ng BTS. Mag-swim kayo sa sabon daw. Madaling ma-misheard yun, ah. I wanna die, eh. Kasi lifetime din sila nasa loob nung glass. Nabangtan niya yung brain. Bangtan brain. Ito pa. Tinanggal niya yung necklace. Yun yung ba yung nasa loob ng glass? Swim yung nakalagay. Pucha, basang-basa siya. Kahit ako, mababasa ako kung gano'ng karaming pogi nasa... Ito tumingin sa akin. Ano yun? Ano ibig sabihin ba yung pagtingin niya sa akin? Okay. Medyo ilalagay ko to sa ilalim nitong 2.0. Mas gusto ko yung 2.0. Ngayon naman ito ay Hooligan. Ang hit. Let's go. Oh my god. May flashing lights na naman. Okay. Ako si Stefano. Ni bago humablot sa tondo. Hooligan. Same siya nung kanina nung army. Okay. Okay. Nainis na ako sa emoji na to. Sisiraan ako ng bayat sa mga na to. Ito gusto ko to. Ito mataas na to. Yung itlog ko bumababa, eh. Natatagal ako sa immersion. Parang pilit tatawa sa opisina pag nag-joke yung TL mo, manager mo. Pero very aesthetic itong music video compared dito tsaka dito. Ito kasi may narrative. Ito parang nasa Titanic lang ako. Ito, di ko alam na nangyayari. Mayroon na silang black-red aesthetic dito. May green na. Naalala ko din dito si yung Kill Bill. Saka mga shots sa 300. Tayo tumalsik. Siya yung lagi may mataas na lines, eh, no? Yeah, Jimmy! Yun lang, bigay mo yung linya mo. Unforget. Isa pantawa, sasapakin ko itong script. Parang sinto sa Tokyo Revengers, parang may suntukan na gano'n. Pero dito yun, alala ko yan. Pati yung suot nila, Hooligan, eh. Hooligan! Same. Reference yan, di nyo naintindihan. Hindi ko alam tong mga calamares sa ilalim. Kaya rin pala kantayin ni Jamin to. Siyempre, idol yun, eh. Kasi sa ibabaw ng mints. Silang dalawa ni Jamin ang kumakanta. High notes. Hindi ako na. Natatawa na ako. Baliktad na yung stage. Ito ang pinaka-ayokong kanta nila. Itong album na to. Pero okay lang naman. So, doon tatapos sa ating BTS ngayon. Sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga toxic nyong army na friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. James Yapper na mga maalam.